Alang sa mga buwak na mapahulagway sa akin, mahihingi ang alpan na mapahulagway akong parokya, ang Nuestra Señora de Regla Parish National Shrine o ang Parish Pastoral Council. Mahihingi kami magpasalamat sa mga tao na naging trabaho sa pagkabalang puso sa atong mabilis.
Humag sa atong mga kasalanan. Kadto sa atong mga pilgrims, sponsors, Kumuhay ko saan sa ukain. Be, nene, ito nyo, be, katong be, paling tagawas, be, kayo nagsuot na ta. Be,